Kalangga, kamusta kayong lahat? So today is Wednesday and kahapon nakalabas na ako and nandito na ako sa bahay. So pinalabas na nila ako kahapon kasi chinek nila ako nung Monday. Chinek nila yung aking likod kung okay ba yung paghinga ko. So okay naman, wala namang problema. Kaya pinalabas na nila ako. Pero nung chinek niya ako, tinanong niya kasi ako kung inuubo pa ako. Sabi ko, hindi na. Pero inuubo ako ng konting-konti lang talaga. Kasi kung sinabi ko na inuubo pa ako, hindi nila ako palalabasin. Kaya yun. Hindi naman na ako inuubo yung grabe na ubo. Ano na talaga, konti lang. Pag medyo makatilang yung aking lalamunan, yun lang. Tsaka hindi ako umuubo sa labas. Dito lang talaga ako sa loob ng bahay. Kasi hindi ko na kasi kaya na mag-stay pa doon ng another 5 days to 10 days. Ayoko na. Kasi naka 20 days na ba ako? Yeah. 20 days din na nag-quarantine ako. So hindi ko nakakayanin na mag another 10 days pa. Parang isang buwan din yung ginugol ko pag ganun. So ayan. So ano na yung sasabihin ko? So, ayan, nag-vlog lang talaga ako, mga langga, para ipalam sa inyo na nakalabas na ako and andito na ako sa bahay. So, hindi pa talaga ako fully recovered talaga. Medyo mahina pa talaga yung aking katawan and then nahihilo ako. Pero, okay naman. Namamanage ko naman siya. Kasi kahapon, pagdating ko dito, naglinis ako agad. Kasi ang dumi ng bahay. Wala naman kasing maglilinis. Kaya nabigla siguro yung aking katawan. And then kagabi, ang sama-sama ng aking pakiramdam. And then kaninang umaga, ang bigat-bigat ng aking katawan. Ang sakit ng katawan ko. Pagising ko. And then pagbangon ko, medyo nahihilo ako. Pero yun, gusto ko lang talaga na mag-vlog para update kayo na okay na ako. Ano na lang talaga yung gagawin ko. Magpagaling talaga dito sa bahay and then magpalakas. Kumain ng madami. Kasi ang laki-laki talaga ng aking pinayat as in. Kasi chinek ko yung aking waistline. Naging 19 inches na lang ako. Parang naloka ako sa aking waistline. Kasi yung waistline ko talaga is 24 to 25. So diba, ang laki ng aking pinayat talaga. Sino ba naman ang hindi papayat ng ganun? Kasi yun nga, nung nilagnat ako nung ilang araw, tapos wala talaga akong kain. Kasi nga, yun nga, wala akong panglasa, wala akong pang-amoy. Until now, wala pa rin akong pang-amoy. Yung panlasa ko, andyan naman siya pero hindi 100%. Pero okay lang kasi nakakain naman ako kahit papano. Yung pang-amoy talaga yung mahirap kasi hindi mo naaamoy yung pagkain mo. O hindi ko nga naaamoy kung mabaho ako o hindi. Yun yung mahirap. Pero sabi nila, it takes time daw bago bumalik yung pang-amoy mo. So, yun. At least nakalabas na ako. Nandito na ako sa bahay. Hindi na ako yung talagang boring na kasi talaga ako doon sa hotel na pinaglipatan nila sa akin as in. Wala ka din masyadong makikita. And syempre, wala ka din makakausap kasi bawal. Kasi madami silang mga rules dun eh. Yun nga, bawal makipag-usap dun sa mga katabi mong ano, room. Okay. Saglit lang, mga langga. So, ano yung sinasabi ko, ang ingay kasi. Siguro may nagluluto. So yun, madami silang mga rules and kaya hindi din ako nakapag-update sa inyo kasi bawal mag-post sa social media. Kasi pag binayulate mo yung mga rules na yun, babalik ka sa day one. So, ayoko naman na bumalik sa day one kaya kinabahan ako. Kaya hindi talaga ako nagpo-post o kahit sa Facebook ko nga hindi ako nag-update doon. So, ayan, pasensya na talaga. Hindi ako nakapag-update sa inyo. Kasi, yun nga. Ayoko nang mag-quarantine pa ng another 10 days.
Kaya nag-vlog talaga ako ngayon para ma-update ko kayo na okay na ako. Pagaling na lang talaga and palakas na lang talaga yung kailangan ko. So, nalagpasan ko na yung talagang nilagnat ako, yung nanginig ako. Hindi na ako nilagnat. Kailan ba ako yung hindi na nilagnat? Noong 6 days ago yata, and then nag-start na din akong kumain. So, yun. So, hindi talaga biro yung nangyari sa akin, mga langga. Talagang ang hirap. Ang hirap na magkasakit na mag-isa ka lang na wala kang kasama, as in sobrang hirap. So ayoko nang magka-COVID ulit. Hindi talaga siya biro, as in sabi ko nga kay Mark, hindi na muna kami babalik dito sa Philippines next year. Talagang hintayin muna namin na as in na mag-settle down talaga lahat, yung bumalik sa normal before kami bumalik dito sa Philippines. Kasi sabi ko sa kanya, parang na-trauma na talaga ako. Ayoko na. Tsaka hindi niya din man kakayanin ni Mark yung mag-quarantine siya ng ilang days. Hindi kaya ni Mark yung ganun. So, ayan. Anyway, so maraming salamat sa inyo, mga langga, sa mga comments and prayers ninyo. And syempre, malaki yung pasalamat ko sa taas, kasi yun nga, hindi niya ako pinabayaan gumaling ako. Kasi yun lang talaga yung makakapitan mo, lalo na't mag-isa ako. And then thankful din ako kasi meron ako mga kaibigan na talagang laging chine-check ako kung okay na ba ako, kung kamusta na ako. So, ayan. So, thankful talaga ako na andyan sila lagi para i-check ako. And then, syempre, si Mark. Kasi si Mark lagi talaga yung tumatawag sa akin every day and every time na magkaka-time siya. Tinatawagan niya talaga ako, chine-check niya ako kung okay na ako. And yun nga, nung talagang nag-grabe ako, talagang si Mark, parang na-stress na din siya kasi hindi niya kaya na nakikita akong nahihirapan. Kasi as in, pag umuuo ako nung nakaraan, parang hindi na ako makahinga sa ubo ko. Kasi as in, talagang grabe. And then nung nilagnat ako, lagi ngayon siyang umiiyak, si Mark, kasi yun nga, and hindi niya talaga kaya na nakikita ko na ganun. Kung ako man sa kalagayan ni Mark, kung makikita ko siya na ganun na nahihirapan, talagang hindi ko din makakaya. Pero yun, so ayan mga langga, talagang in-update ko lang talaga kayo. Ayan, andito na ako sa bahay and itutuloy ko lang yung aking paglilinis. Unti-untiin ko lang, hindi ko bibiglain. And then mamaya lalabas din ako kasi may kailangan akong bilhin, pagkain. And then bibili ako ng kettle. Yung kettle namin parang ang ano na, pangit na. May sira na kasi din ito nung lumipat kami, pero hindi lang namin nabilhan ng bago. So, ayan. Anyway, mga langga, I think i-close ko na to. Yun lang talaga. In-update ko lang talaga kayo na ayan, dito na ako sa bahay. And finally, nakalabas na tayo sa quarantine. And yeah. I'm sure soon makakabalik na ako talaga sa yung normal talaga. Yung babalik na talaga yung aking energy. Kasi for now, wala pa talaga akong energy. As you can see, yung aking mata talagang ang lalim-lalim pa rin. Hindi pa talaga siya nakarecover. So, ayan. I think magbablog ako mamaya, mga langga. So, ito, iunahin ko lang to para maano kayo na okay na ako. So, I will close this vlog, mga langga. So, thank you ng marami sa inyo sa walang sawang support and yun yan sa mga messages niyo sa akin. And then, ang dami na din nagme-message siya sa akin.
hindi ko na din na-replyan lahat kasi ang dami na talaga. So, pasensya na talaga, mga langga. Pero sobrang appreciate ko talaga yung effort ninyo na i-message ako. So, thank you ng marami. So, anyway, I will close this vlog. So, thank you again. And hope to see you on my next one. And enjoy life, Anteka. Bye, mga langga.